are back! This is still Love Radio Academy kasama ang mga estudyanteng gusto kaming palitan sa trabaho! Pero ang sabi nga namin sa kanila, huwag niyong galingan para hindi kami mapalitan. Charot with harot. Pwede namang galingan kasi nga, malay ninyo, diba? Kayo na ang dumagdag sa mga nagpapaligaya from Love Radio. Yes, ganun. Anyway, kabisya, yes, kasama natin ngayon ang student radio jock natin all the way from Letran, Manila, DJ Pow Pow. Hello. Hi po. Ayan, DJ Pow Wow. Feeling ko may shoutout ka dyan. Ilaban mo na yarn. Ang next po sa roleta ng pagsha-shoutout natin. Ayan, Tari, parang meron tayong pag-game dito. Si J. Paul, ang gay na kahit babae, pinapa-fall. Bigay ko address niyan para maiwasan nyo eh. So, gusto mo ibigay na natin? Pwede naman. Saan ba itong banda nakatira? Sa Mandaluyong, Oh, taga LPU, kapitbahay pa namin. Talaga, pero paano kayo naging magkaibigan yan? Kapatid ko po. Ay, oh my gosh! Nilaglag mo yung kapatid mo sa radyo. I think yun naman talaga yung role ng mga kapatid. Yes. Diba? Yung manlaglag ng sariling kapatid. Proud ate here. Ayan. So, anyway, pa-fall itong gay mong kapatid. Not really pa-fall. Kumbaga, lapitin talaga sa chicks. Talaga, super pogi, Opo. malamang. Opo, may charisma siya na talagang gwapo eh. Talaga, sinong mga kamukha niyang artista? Wala naman po siyang kamukha. Siguro may pagka-piolo kasi mayroon din po siyang nunal sa mukha na super... Patingin! Hoy, Piolo Pascual! Super Pa-face crush ko reveal. yun. Pa-face Ganun reveal po. naman. Pakita mo mamaya sa live natin sa Facebook. Pero, so kung lapitin siya, buti hindi ka naaalibadbara noon. Parang ikaw yung lalapitan ng mga babae. Parang mga kaibigan mo, malamang sa malamang, uy, yung pogi naman ng kapatid mo. May mga ganun ba sa'yo? Hindi po sa akin dumidiretso. Sa nanay na po namin agad. Ay, oh my gosh. Sa nanay agad. So, ano reaction ng kapatid mo kapag alam niyong may nagkakagusto sa kanya? Nandidiri. Ew! Gumaganon-ganon siya. Kumbaga. Siyempre, mas maarte pa siya dun sa mga babaeng may gusto sa True. kanya. Mas marami pang skincare sa mukha yun kesa sa Talaga? Wait na, question. Naku-curious ako. Alam nung mga girlies na gay siya? Yes po. Pero may mga ganyan talaga na umaasa. Na akala talaga nila face ang pagiging gay. So parang feeling nila na baka sa akin, magbago tong taong to. Opo, ginawang therapy. Wow. Or baka mamaya, ibang klase yung manifestation, diba? Malay mo, yun talaga yung hiling nila sa buhay. Yung mapa-change o mapa-transform ang isang naniniwalang Becky na gusto niya ng talong, na gustuhin ng tahong. Charot! Charot! Pero itong kapatid mong to, may jowa. Sa pagkakaalam ko po, kaka-break lang. Kaka-break lang nila. Ready to mingle na rin yan. Ready to mingle na. Pero ikaw, aprobado ka naman with everything na ginagawa ng kapatid mo. Yes po. As long as wala naman po siya talagang tinatapakan na tao, wala namang problem kahit ano pang gender mo. Yes. And dun sa sinabi mo kanina na parang napapaasa niya yung ibang babae. I think nakadepende kasi talaga siya sa tao na parang kahit na hindi ka naman pinapaasa nung tao intentionally, kapag gusto mo kasi yung isang tao, ang dami nang pumapasok sa isip mo eh. Puro ka na assumptions. Na parang, baka may gusto rin sa akin to. Ay, baka magbago to kapag nilandi ko. Yung ganon. Tapos, delulu. Tapos nag-expect ka na ay, baka po pwede talaga to. Tapos hindi mo alam sa paghawak mo ng kamay niya, 'di ba? Gusto ka lang talaga niyang nail cuteran tsaka cutexan, 'di ba? May ganun. Yes. Pero yun nga, yung kapatid mo na yun, anong year niya na ngayon? Second year po sa LPU, tourism. Ang kanyang kurso. Culinary arts pala, culinary. Yes. Ikaw, hindi ka pa sure kapatid mo ba talaga yan? Mga kalandian ko pala. Hindi. Loka-loka ka. Baka may magalit Wala. Wala. Ganyan naman tayo, i-deny.
Dine-deny yung mga, pag naka-air, biglang dine-deny. Hoy, wala ka man. Meron pala eh. Hoy, kababati mo lang kanina, no? Sabi mo, may partner, ganyan-ganyan. Ba't mo dine-deny? Alam mo masakit sa isang tao na i-deny siya publicly. Uy, hindi. Bakla din ako. Parehas kami ng kapatid ko. Okay. So may panusok ka rin dyan. Panusok sa lahat ng mga gustong manakit. Diba? Anyway, marami pa po kaming pagkukwentuhan dito ni DJ Pawaw. Siya po ang nagpapadali ng trabaho ko ngayong araw na ito. Diba? Super sabog na po ako. Nakainom ako eh. Ayun, so, yeah, we gotta say BRBS in Bathroom Breaker. So with me, DJ Rocky and DJ Pawaw. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang susunod na kantayang Tabibay para Luman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!